for the roofs. However, not all bahay kubo are as reusable materials. This was such as Mamadyang Bigos, from Maranao. Mamadyang is a traditional Maranao decoration usually displayed in halls during special occasions. Once again, Rocky Loma is sponsored by Kai Sherry, headed by Mr. Ismael Ali, Ikakang na Navarang Sisipa, our Ilocos Norte United. Doon pa kami ditawid dyan.
Isang taong nating nalasa ang masarap na Ilocano dishes. Isang taong ang masarap na isang taong na maligan supply. Our big group number 7, Pambulis Music and Grill by Mr. Puni Manuel. Once again, our big group number 7, Pambulis Music and Grill by the manager, Mr. Puni Manuel. Ay, di ako maperwar ngamin ate entrance iratan. Latan niya, ikatan. Ha? Madamdam ba sumrot sa Pwede ka na. Sumalpas ka nga mga. Ako si Jenny, Diyos me. Sana. Awan, na dapay lang. Convincing power dapay lang. Convincing power. Hindi atap na nadama naglogan. Ay, dapay lang. Papaanda rin. Dapay lang nga ano. Convincing power nga Ay, ron. trial. Katrayan. Naking kukuha. Yata, Bujay. Naking kukuha. Yata, Bujay. Bujay, nag-exam. Ay, di ba ba? Hindi bakla. Tapos dito, ano na rin, kalitin na. Pwede, nag-Bujay. Tuktok kalitin na. Kuya A at Kuya B. Right.
6